baba mo na. Gising ko pa lang sa umaga, sumasaya ang gising ko pag naririnig ang boses mo. Pagising ko pa lang sa umaga, kwento mo ang hanap ko, bumubuo ng araw ko. Tambalan na! Nicole Yala at Titan Jello! Magandang morning, Gen X. Listen up, come on! Good morning sa lahat ng mga Gen Z ngayon! Good morning. Good Magsisikan, morning. dikdikan na naman ako sa pinanagig. Iba ang aming trip, parehas kaming with Yo. sobrang bilis, iwan sa aming panis. Aha. Ito ang makabagong tambralan. Uy, bumpanis! Miss. Ang bilis mo doon. Ang galing mo sumabay. Ang galing mo. Ang galing ko, di ba? Pwede. Saan pa ba ako magmamana? Sa nakakatanda ko, Ayan na nga. ante. Yan na nga bang sinasabi natin di ba? Good morning po sa inyong lahat. Maraming salamat sa lahat ng mga nakatutok sa atin live on all the socials of Love Radio Manila. Yun, no? Salamat ng marami. Meron lang po kaming kaunting problema on air. Ayan. Kasi nga, alam mo, gusto ko pong sisihin si Titan Jello. Ano na naman? Bakit na naman, ante? Siya ang may kasalanan. Paano? Nung unang dakdakan namin sa radyo kanina, napag-usapan namin na today is the first day of Ghost Month. Tama. At dahil first day ng Ghost Month, sabi ko bilang isang Gen X, kami mga Gen X, naniniwala kami dyan. So marami akong mga kakilala, mga kaibigan, na merong mga negosyo, yung mga yayamanin, may mga pambili ng mga malalaking mga bagay and all, and everything na hindi nila gagawin yon sa buong Ghost Month. Etong si Titan Jello, bilang katawan ng mga Gen Z, sabi niya, Hindi kami naniniwala. Oo, ghosting na lang ang alam nila. Ghosting na lang ang alam namin. Correct. Ayan tuloy, pinakitaan ka ng mga ghost Alam mo, ngayon. paano ba Kaya naman may kami problema. maniniwala? Bakit? Ante, Stone Age kayo, moderno kami. Grabe ka naman sa Stone Age. Ako parang feeling ko parehas lang din tayo. Kung sinasabi mong Stone Age yung Gen X, Okay. kayo naman Stone, pusong bato na kayo. Hindi naman. Oo din. Hindi Situationship, ayaw mong relationship. Gusto lang namin muna kilalanin yung isang Stone tao. Stone din. Oo, talagang wala akong lusot Wala ka talagang Pero lusot, speaking diba? of ghosts, sige. Ghosting. Pag-usapin muna natin yan. Yung ghost talaga literal. Kasi, di ba kanina parang sabi natin na ano bang basehan ng mga pamahiin na konektado sa Ghost Month, tapos napunta tayo dun sa mga ibang mga pamahiin na Ghost Project. Oo. Ayan na nga. Sabi ko sa'yo noon pa man Ang dami. Maniwala ka na. Kasi noon pa man, nandyan na yung mga ghost project. Kahit hindi nga ghost month di ka pa rin naniniwala. Nakita mo kakabahala, nagsiswimming pa iba nating mga kababayan. Yun nga yung mahirap doon. Alam mo, kami mga Gen Z ngayon, sumisigaw. Very good. Dahil sa inyong mga Gen Na mali yung desisyon. Mali yung desisyon ninyo. Actually, Kaya Ghost Project tayo. Meron akong nabasa na ganyang article before. Parang ano naman siya, parang editorial piece, parang opinion siya na Okay. nagsasabi na kasalanan daw ito ng mga older generations. Okay. Kasi kami, Gen X, mga boomers, yan, parang Paniwalain. naniniwala sa mga pangako, ganyan. Yan. Tapos nasundan. Pero ang kagandahan naman nga, nandiyan na yung mga Gen Z. Buti na Umaasa lang. ako sa mga Gen Z katulad mo at sa lahat ng mga nakatutok na mga Gen Z na aayusin nyo na po ang pagboto. Yan. At magparehistro. Tama. Alam mo, yan yung nakikita kong malaking problema dyan Yung mga opinionated, yung mga naniniwala lang kailangan baguhin yung bayan, hindi kayo nagparehistro. Huwag kang magalit. Hindi. Hindi ka bumoto. Diba, huwag ka magalit kung di ka bumoto.
bumoto kung di ka Totoo. Rehistrado. registered Voter. voter. So, kayo mga Gen Z, since kayo na, totoo naman kahit na sabihin natin babalikan natin ang mga lumang kataga, pero totoo ang sabi ni Gat Jose Rizal, di ba? Yan, Na ang pag-asa ang naabutan ko kasi siya Kaibigan mo yun. Tropa ko si Josephine Bracken. Tropa mo. Tropa kayo mga girls ni Jose Rizal di ba? So sabi niya, ang kabataan ng pag-asa ng bayan. Tama. So umaasa ako sa mga Gen Z kasi may mga anak akong Gen Alpha. Tama. 'Di ba? Na sana kung hindi man abutin ng generation ng Gen Z yung good governance, sana maabutan siya ng mga anak ko. Yung kahit na wala na ako in the far future naman ito, 'di ba? Kasi alam mo naman pag masamang damo matagal na Talaga. mamatay. Tingnan mo, 'di ba? Abutan mo pa yung rapture. Ayan, feeling ko, second coming, let's go. Charas. Grabe kasi aabutan yung rapture. Ganun kahaba. 'Di ba yung panahon. Pero naniniwala ako na yung mga Gen Z na yan kayo, dahil nagsasalita na kayo, mulat na kayo Tama. sa katotohanan at sa mga nangyayari, 'di ba? Gagawa na ng paraan. Maririnig na yung boses ng Gen Z. Okay. Balik tayo. Doon ako naniniwala na si Gen X kahit pa paano may kaunting contribution kung sino yung mga nakaupo. Kami yung mga unang mga botante. Yun talaga yun Hindi Pero, naman, lang kami, paniwalain. Umasa din naman kami. Ganda kaya ng mga promises. Pangako nga, tutuparin pa. Oo, Nangako diba? na, diba? Grabe naman kung nangako na tutuparin pa. Oo, doble-doble. doble, So diba? isa lang sa kanila. Sana piliin nyo yung tutuparin. Tama. Huwag nang mangako. Doon na tayo sa pagtupad. Oh. Balik tayo sa ghost Yan. month. So, bigla ko tuloy nagtingin-tingin. Ante, Sabi ko, anong mga May tanong ako. Nag-ghost ka na? Oo nga, nag-ghost na ako. Paano? Gusto mo pag-usapan? Sige nga, kwento mo nga ante Sige. sa amin. To hatest na story to ng asawa ko Kasi sabi niya, ayan na naman yung kwento. Ulit-ulit na naman. Pero kasi, parte kasi siya ng parte siya talaga ng kwento ko kung paano ako naging Nicole Ayala. Ay, Diba? ganda na ito. So, paano ako naging Nicole Ayala? Kasi nag-ghost po ako. Anong taon to? 2000... Kang tatanong ng taon, di ka pa pinanganak nun Kainis to. Okay. So nag-ghost ako. Hindi pa uso yung term na ghost. Ghost month lang ang alam namin ng mga panahon na yun. Ang ghost is ghost talaga, literal na multo. Ngayon na lang naman nagamit yung ghost sa ibang konteksto. No? Anong tawag sa inyo doon? Bigla na lang nawala. Oo, walang closure. Walang closure. Walang closure. Hindi nagkaroon ng closure. Corny. Oo. Corny din kayo. Kala mo ba? Kwento mo na. Yun. So, iniwan ako, lost ang lolo mo. Mm-mm. Parang magka-date pa kami ng Friday, tapos Saturday, parang lost in space. Sunday, wala. Tapos isang linggo, wali. Di nagparamdam. Hanggang sa eventually na pag-alaman ko na ayun na nga, may jowa ng iba. Parang bumalik galing sa ibang bansa yung tunay na jowa. Parang ganon. Pero ang lagi kong sinasabi na with age comes wisdom. Ang wisdom ko kasi talaga nun, eventually, naintindihan ko that truly everything happens for a reason. Tama. Even the bad ones. So, para sa akin, nung time na yun, napakasakit at napakasaklap ng pangyayari. Pero, who would have thought na dahil sa ghosting na naganap na yun, 'di ba? Maiisipan ko magbago ng karir. Kasi parang naisip ko talaga nung mga time na yon na yung na dito sa bangko, lahat ng mga bagay dito, naaalala ko siya, ganyan. So, ang dasal ko talaga kay Lord is, Lord, bigyan mo ko ng bagong environment para makamove on ako. Kasi hindi ako makamove on. Pumapasok ako, okay, uso pa yung rollers. Alam mo yung rollers? May mga tita ka bang gumamit nun? Meron naman. Ate, rollers, meron. diba? Nasa buhok. Nasa yung kulay buhok. pink, Yes. yung violet, iba-ibang kulay. Correct, yan. Wala nang gumagamit nun kasi may mga pangkulot na Siyempre, tagal Oo, na eh. tagal na. So, uso pa yung mga roller. So, dahil gusto ko kulot-kulutan yung hair ko. So, naglalagay ako ng rollers. Na lalagay mo yung rollers na yon, yung mga nakarelate sa rollers, alam na talagang may pros and shoulder. Shout out sa inyo. So, yung naka-rollers akong ganyan, pumapasok ako na hindi ko siya natatanggal. Ganun na ako kabangag na parang sobrang lost ko talaga nung ginost niya ako. So, ganon. So, kaya yung prayer ko talaga na, Lord, sana naman po makamove on na ako. Siguro dapat bigyan mo ako ng bago environment para maka-move on ako. Yun. And who would have thought na doon talaga nang galing, o dito ako mapupunta. Mending ang broken heart lang ako. Hindi ko naman parang pinangarap nung bata ako na sana maging radio DJ ako or ganyan. Na meron akong mga lodi na mga radio DJ as a listener. Pero hindi siya yung para bang it's my dream
or it's something na gagawin ko talaga for a career. Tama. Hindi. So ito yung mga pro tip yan sa Ayan. inyong mga Gen Z na whatever happens to you, good or bad, 'di ba? Madali kasi yung good paniwalaan na it happens for a reason eh. Pero kapag bad things na yung nangyayari, mahirap siyang paniwalaan na may rason kung bakit to nangyayari, 'di ba? Ako Mahirap. naniniwala ako dun. Pero anyway, mga kabisyo, bago namin ituloy yung mga kwento namin, yung mga everything happens for a reason. Yes! Muli kami magbabalik, kasama nyo pa rin po si DJ Titan Jello dahil maikli lang ang oras namin. Correct! At ako po si Nicole Liala. Nagpapaalala, una magdasal ka para mabuhay ka. Pangalawa, mag-toothbrush ka para mabuhay naman ang iba. Yon! Kung